What's up guys? So for today's video, yun, mag-road trip daw muna kami. Pupuntahan yata kami, Balatan ba yun? So tignan lang natin kung ano yung makikita natin doon. Dagat daw yun eh. So check natin. Tsaka mukhang maganda yung way dito. So tignan natin yung kalsada, yung daan. Tsaka mga bundok na dadaanan natin. Akala nyo picture ha. So ayun, pansamantala kami huminto dito para hanginan yung gulong namin sa likuran. Lumambot kasi, pero saglit lang naman. Tapos yun, after mahanginan, diretso nakaulit kami ng biyahe. Taas mo kasi, taas mo. Parang tanga.
ka pa video. Ako man video. Video. Ban. Wala na. Hey guys. Iyay!